sa inyo, nandito na naman tayo sa isa na namang adventures ni RaPyOtIk. Sa video na ito, magluluto po muna tayo kasi matagal na po tayong hindi nakakapag-cooking vlog. So maraming salamat po. At eto na po, magluluto pero nasa sasakyan. So ayun na, luto muna po, cooking vlog. Thank you po. Una po, hiwain natin yung sibuyas. So, hindi po ako gumamit ng malaking sibuyas. Half lang po ginamit ko para hindi po ganun katapang yung lasa kasi lalagyan ko po ng gatas mamaya yung niluluto. So, ayoko po na maging ganun katapang yung yung lasa ng sibuyas. So, slice na po natin yung sibuyas. Yung tamang size lang po ang pagkakahiwa. Tapos liit-liitin po natin para madali lang po siyang maigisa. Isunod naman po natin yung chicken. So breast part po yung kinuha ko para malaman. Tapos wala pong buto kasi ang lulutuin po natin ngayon kailangan soft lang po yung yung karne at saka yung gulay. So slice lang po natin, maliliit na slice. Tapos ipantay lang po natin yung pagkakahiwa ng chicken. Kailangan po yung malamang part lang po. Kaya tamang-tama po yung breast part. Isunod naman po natin ngayon yung quail eggs. So, balatan lang po natin yung quail eggs. Nasa sa inyo po kung gaano karami. Kung mahilig po kayo sa quail egg, mas maganda, mas marami. Sa akin po siguro mga 15 pieces yung ilalagay ko sa lulutuin ko. So, balatan lang po natin isa-isa yung quail eggs.
natin yung kalan. Tapos lagyan natin ng konting mantika. Tapos make sure po na mainit na yung mantika bago natin gamitin. Ngayon naman po, ilagay na po natin yung chicken. Dapat po golden brown yung makalalabasan para po luto na po yung Continue lang po ang pag-isa ng chicken hanggang sa maging golden brown po. Yun po yung kailangan nating ma-achieve para maganda po at saka luto na po yung chicken. Konting MSG po, pampalasa. Ayun po, medyo golden brown na po yung chicken. Continue lang po natin yung paghahalo para po pantay-pantay. Pantay po yung pagkakaluto ng chicken. Sinet aside ko po muna yung chicken para po igisa yung sibuyas. Nilagay ko po yung butter para po mas malasa kapag kinisa. Po, malambot na yung onion, ibag na po natin yung chicken para igisa po ulit natin. So, ayan po, golden brown na po yung chicken. Ang ganda po ng kulay na kinalabasan. Ihalo na po natin yung mixed vegetable na nabili sa SM Bonus. Bali, magkakasama na po yan. May corn, may carrots, at saka green peas. Lagyan naman po natin ng gatas. Evap po yung ilalagay natin for cooking. Yan po. Ibuhos lang po natin lahat para mas masarap po. Mas maraming gatas. Mas masarap po yung kalalabasan. Sobrang dami, hindi ko na-expect na sobrang dami. Konting asin po, pampalasa. Tapos isunod na po natin yung quail egg. Lagay na po natin yung quail eggs. Nagkamali po ako ng tansya, akala ko po konti lang yung magagawa. So
Medyo umaapaw na po yung kawali natin. Mix lang po natin, dahan-dahan lang po para hindi tumapon. So ituloy lang po natin hanggang sa maging creamy po yung gatas. Low flame lang po para hindi po masunog. So ayan po, luto na po yung ating chicken with mixed vegetables. Paki-subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat po.